Hello mga kasyurikat og sa mga katkat. Hello. Ito na naman si Akira ang naglilingkod sa inyo mga kasyurikat. And for today's video mga kasyurikat, nandito tayo ngayon sa Barracuda Lake. So papunta kami ng Barracuda Lake mga kasyurikat at ito na nga iyon. Kaso lang umuulan ngayon mga kasyurikat, medyo umaambon. Pero okay lang mga kasyurikat, laban pa rin no? Para mapuntahan natin yung sister natin si Barracuda. Sana magpakita si Barracuda mga kasyurikat. Kasi sabi ng tour guide namin, minsan lang daw, pag gusto lang daw ni Barracuda, magpapakita siya pag type niya, pag magaganda daw. So tingnan natin kung maganda kami no? Kasi kapag hindi kami maganda, hindi talaga magpapakita yung sister natin si Barracuda. Si Barracuda mga kasyurikat, isa siyang isda, pero hindi ko alam kung anong mukhang isda. Ano ba talaga yung mukha niya? Mukhang isda ba talaga? Kasi ano talaga siya mga kasyurikat, parang ano talaga siya, well known talaga si Barracuda dito mga kasyurikat. Oh, di ba? Ito na nga mga kasyurikat, umakyat kami dito sa sa Pangpang kasi kailangan mo akyatin yung Pangpang bago makapunta dito sa Barracuda Lake. So, ano siya mga kasyurikat? Lake siya, surrounded by sea water at parang nagmix yata yung niya, yung tabang na tubig at saka yung alat na tubig. So ito na nga yung Barracuda Lake mga kasyurikat. Oh, di ba ang ganda niya mga kasyurikat? Oh, hinahanap ko talaga dito si Barracuda mga kasyurikat. Kaso lang hindi talaga napapakita yung sister ko. Ewan ko, parang nagtampo yata o natakot siguro kasi nandito yung kabayo. Ayun na mga kasyurikat. Oh, tingnan nyo, ang daming fauna, ang daming afam dito mga kasyurikat. Oh, lumalaban din yung mga afam dito. Oh, dito, tingnan nyo. Oh, di ba? Palaban yung mga afam dito mga kasyurikat. Sobrang saya, sobrang ganda talaga dito mga kasyurikat. Kaya pag gusto nyo yung magbakasyon mga kasyurikat, pumunta kayo dito sa Coron, Palawan. One of the best talaga siya sa Palawan mga kasyurikat. Pero the best talaga yung El Nido kasi marami talaga siya mga rock formation talaga. But dito naman sa Coron mga kasyurikat, maganda rin siya kasi amazing talaga yung mga rock formation niya. Tsaka amazing yung mga afam dito. Marami ding afam mga kasyurikat.